Hello everyone! Welcome back to our channel. And for today's video, Mag-shopping tayo. mag-shopping tayo. Actually, hindi naman heavy shopping. Pero since ngayon, Black Friday and Black Friday weekend ngayon, siguro naman may mga sale. So isasama namin kayo para makita nyo kung anong ganap ng Black Friday weekend dito. So, ayan. Nasa Metro Town pala tayo. Papasok muna tayo. True. Maghanap tayo ng parking. Guys, tumawa kami kasi may nag-backing sa parking. Tapos, Ang layo. akala namin babawi na siya. Pero hindi. Nag-all the way talaga siya. Hindi ko alam kung anong plano ni ate. Pero, Si kuya yun. ay, si kuya. Na-shocket kami. So, eto na. Doon tayo magpa-park sa P3. They're like, oh, okay. Sure. Magpa-park. Pwede ata dito pumasok, no? Pwede tayo dito. Dito na lang tayo. Magpa-park kami dito sa taas kasi, oy, wow, perfect. Nakahanap tayo ng tamang parking. Ito yung sa taas ng Walmart, pero dito kami magpa-park kasi may entrance mall din dito and malapit lang siya sa pupuntahan namin. So first namin sa lista namin is H&M or H&M siguro maghahanap kami na masusuot namin sa Christmas party. So let's go! Let's go. Ayan ang lagi namin pinapasukan na entrance ng mall. Ayan. It's 1 hour to closing. Less than an hour to closing. Pero marami pa rin tao. Yeah, and anywhere makikita nyo may mga sale. Andito na kami ngayon sa mall. Gusto niyo ba ng daily update? Or yung mga galawan namin, nasa escalator kami. Okay, pababa na kami. Wait lang. Ayan, pupunta kami muna dito sa H&M. Here at H&M, We've got it. all for you. Ayan. Hello mga ates. Ganito kaya yung suot ko. Tingnan nyo to, 50%. Okay, so medyo nabigo tayo dun sa H&M. Wala tayong nakita. Pupunta tayo dito sa Uniqlo. Actually, may mga nakita naman tayo sa H&M. Kaso, Mahal sila. and hindi pa organized yung thoughts namin as to kung Uy, tingnan mo 24. ano. Ay guys, maganda to. Kung bago lang kayo dito, maganda to. Heat tech. Sure. Ayan, ang Uniqlo. Dami kong gusto dito, pero medyo mahal siya dito. Pero magaganda ang quality siya, mga everything. Ayan, seamless nga. Ganito yung yung akin guys. So, kung gusto niyo ng super warm, eto maganda. Super warm siya talaga. Naghahanap kami ng sweater. Ay, winter jacket ni Kat. Ayan, magta-try si Kat ng medium size. Maingay ba? Tingin ko maingay. Ano? Tingin ko maingay kasi yung Oo. Ayan, si Kat. Bumibili siya ng ng mga gift for Christmas. Okay. Hello! We're back Car in the na car. tayo. Actually, nung nagpunta kami ng Uniqlo, na busy na kami. So, kaya wala nang video. Pasensya na. At saka, super nag-rush din kami kasi nga pa-close na yung mall. Oo. Actually, yun yung isa sa mga technique din na magandang technique pag nagsisale. Magpunta kayo ng mall kung pa-close na para onti na lang yung mabibili nyo. At saka yung kailangan nyo lang talaga yung titignan nyo. Yeah, but also, minsan, pag naka-carried away kayo, pag nagmamadali, minsan kuha na lang ng kuha, which is okay naman, pero yung nakita kasi namin mura lang. So, Oo. And yung nakita namin, pang regalo namin sa Pasko. Christmas. Yeah. Perfect siya. Perfect siya for Christmas. For Christmas, for winter, for Calgary, for... Kasi walang Uniqlo, I think, sa ibang province.
Yeah, sa Calgary walang Uniqlo. Yeah, oh my gosh. Napakamura talaga nun. Hindi ako makaget over. Ang Really? dami nating nabili. Yeah, ang dami namin nabili for just below 100. Oo. Actually, ito, Pero yung binili ni Kat na ay, bakit ba nakaano yun? Yung binili ni Kat na jacket. jacket, hindi naman nakasale, pero kailangan na talaga ni Kat yun. Mm-mm. Kaya hindi na rin namin nagdalawang isip pa rin si Kat. But, yung jacket na yun, yung the same style ng jacket ko. And, I don't know if you guys know, pero pag nagja-jacket ako na yun lang yung suot ko, Pawis na pawis si pawis Kim. na pawis ako. Or, isa lang talaga na t-shirt yung suot ko sa loob. Parang, perfect na siya. It's a good jacket talaga. Actually, medyo masakit lang sa bulsa ko kasi wala ako masyadong malaki na purchase for myself na over 100. Masakit lang siya kasi inisip ko kung kailangan ko ba or hindi. Pero kailangan ko na talaga. Kasi hindi ito, na nako-close hindi yung na to sweater nako-close. niya. And, papasok pa lang kami sa sobrang lamig. Mm-mm. So, at least Tapos sa ngayon, Calgary pa. oo. So, at least ngayon, bumili na ako na hindi pa sobrang, Lamig. nagtaas yung presyo and hindi pa sobrang malamig. Mm-mm. And, okay na siya. Mura na siya for a winter jacket. Totoo. Mm. And it's Uniqlo. Actually, maganda talaga yung quality ng mga damit sa Uniqlo. Lalo na yung panglabas nila ng mga damit. Mm-mm. Super, super warm. Tapos, ang dami nilang winter stuff. Kaya kung may budget kayo na, bago lang kayo dito, tapos may budget kayo for winter clothes na panglabas, Mm-mm. tapos malamigin kayong tao, Uniqlo is, yeah, punta kayo ng Uniqlo. Kasi alam niyo yung mga ibang brands na mga jacket, okay lang naman sila, pero mabigat or masyadong mahal. Pero Uniqlo is reasonable magaan lang price. yung diba? Pag Lightweight sinusuot. sila, oo. So, if naghahanap kayo ng mura pero durable naman yung okay naman sila. Yeah, yung sa akin yung jacket ko, 1 year na yun. Tapos, yun lang yung nag-iisang winter jacket ko ngayon kasi hindi naman ako nag-hoard ng mga things. Mm-mm. Pero yun lang yung winter jacket ko and I think goods na ako doon until masira yun, which is I don't think mangyayari kasi maganda talaga yung quality niya. Totoo, mura na siya and nagsiserve naman yung purpose niya. Kung maghahanap kayo ng mura, guys, isipin nyo, baka madaling masira din and baka hindi na-serve yung purpose. So, bibili pa rin kayo ng iba. So, might as well, dun na lang kayo Yeah. sa... Kung bibili kayo ng winter jacket dun sa H&M, wag na. Bumili na lang kayo sa Uniqlo. Around the same price siya. Or sa Zara, around the same price naman siya. Tapos mas maganda, mas warm. And yung jacket ko, tried and tested na yun sa Calgary. Colombia is no? Ay, oo, maganda yun. Yung mga pang sport, magaganda talaga. Pero, Mm-mm. wag na kayong maghangad na Canada Goose kasi mabigat ang Canada Goose, masikip ang Canada Goose. Although, mainit good. nga siya, but it's too expensive. You can buy 5 Uniqlo na sweaters, na jacket for one Canada Goose. Oo, totoo yan. Totoo yan. Yeah. Pero kung afford yun naman ang Canada Goose, go for it. Why not? Diba? That's so true. Yeah. Pero, I mean, kung praktikalan lang, doon na kayo sa kung ano yung nakakapag, sa inyo. Totoo. Like, At saka if you're from another province, tapos magbe-visit kayo ng Vancouver around this time or papasok ng winter, for sure meron ng stock ang Uniqlo ng mga sweater. Bumili na kayo, tapos dalhin nyo dun sa probinsya nyo talaga. Kasi, alam nyo, maganda talaga yung... Pinagpapawisan ako sa Calgary pag suot ko yung sweater na yun. totoo, pulang-pula yung mukha ni Kim pag nakasuot siya nun. Hindi talaga ako nilalamig. And, hindi lang siya waterproof. Water repellent.
I mean, water resistant pero hindi waterproof. Oo. Pero kasi nung isang araw, super ulan dito. Tapos yun yung suot ko. And, girl, parang naging sponge ako. Kasi hindi ko naman na-feel yung pagka-wet niya. Pero bumigat na talaga yung sweater. So, just don't go under Rain. the rain for too long. Pero maganda talaga siya na, Uniqlo, baka naman. We're selling this so much. Pero yeah, may mga din sila doon, no? Yung mga heat-tech, and then mga gloves na may heat-tech na, mga Pang head. bonnet na Sure may ba? heat-tech na. Yung heat-tech nila, tried and tested din namin yan. Yeah, kasi may hat. May hat talaga siya. May heat tech kami dati. Oo. Ay, May, nasa na yun? andun pa naman. Okay. May lang kami, may ini-aim kami na brand ni Kim talaga, pero sobrang mahal pa niya. They're very, Yeah, mahal pa siya sa budget namin ngayon. environmentally friendly. Yes. Patagonia, we're talking to you. Yeah. Yeah. Yeah, yun yung mga gusto namin talaga ma-aim siguro in the near future na most of our stuff will be sustainable and environment friendly. But Yeah. right now, we just gotta think budget friendly and financial goal friendly. Kaya, yun. Good, durable, practical, and super quality talaga. Yeah. Quality. Tested, I mean for us tried and tested namin sa amin. Malamig yan sa cat. Well, okay, maybe I'm not the best kasi mainitan talaga yung... Ako malamigin ako dito sa Vancouver, but in Calgary, I wear shorts. Sige. Pero hindi talaga malamig. Malamig sa Calgary, iba yung hangin sa malamig kasi grabe ang temperatura magbaba dun sa Calgary. True. Pero iba yung lamig nila dun. Oh my gosh. Yeah. Pero, yun talaga, kung naghahanap kayo ng mga winter stuff, wag na kayong magtingin sa iba. Mag-Uniqlo na lang kayo. Sabi nila, paano kung walang Uniqlo? Mga dalawang to pinagsasabi nito. Uy, may online ng Uniqlo. They do deliver sa ibang provinces. So, maganda talaga ang quality ng Uniqlo. Japanese siya brand. So, it's really good. Anyways, I guess yun lang for this video. For video dito. Kasi wala na rin kaming ibang ganap ngayon. Mm-hmm. Yeah. Anong oras na rin? 9 na rin eh. Hindi namin nabili yung kailangan namin bilhin na. Oo, yung para sa Christmas party namin. Pero kasi may naman, gamit naman tayo sa bahay. Siguro, let's just make it work. Yeah, titingnan namin, maghanap kami ng ano. Diba may dress din ako yung sinuot ko dun sa ano mo? Yeah, pero sabi mo ayaw mo nun eh. Pero okay naman yun if mag-ayos lang yung hair mo and Sige. Kasi ayoko nang gumastos. Ayun lang naman. Okay, I guess that's it for this video. Yeah. If you have questions sa mga winter coats and winter things, let us know. Yeah. Kasi if you're in Vancouver, kailangan nyo ng winter jacket and raincoat. Those are 2 things. True. Yeah. So anyways, yeah, yun na lang. Yeah, yun na lang muna yung video namin sa ngayon, guys. If you guys have any questions, comment kayo. Message us. Although, minsan lang talaga namin nakikita yung mga messages dun. Kasi, hindi namin malaman kung bakit walang notification, no? Yeah. Hindi namin alam. Baka may kami. Ayusin namin yung settings. Pasensya na sa mga ibang nagme-message sa amin sa Facebook na hindi namin agad-agad na re-replyan. Kasi nga, minsan pag open namin, magtataka kami, may message pala. Tapos yung iba, napupunta sa message request. Tapos yung iba, hindi. So, yun lang. Parang,
Di namin gets. Yeah, ayusin namin yung settings nun. Kaya pasensya na sa inyo guys. But yeah, may Facebook page kami. Mag-visit kayo dun and like our Facebook page. It's Kim Cat Buhay Vancouver. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe kayo. Yeah. Thank you so much guys. Bye. Bye.